Good day mga idol, ngayong araw nga pala pupunta tayo sa Baguio, tara. Isyado, Raniwal! Gusto ko lang video! Adjust muna ng brake, hehehe. Kita-kita ka ni! You know, andito na tayo sa Manawag mga idol. Stop over muna tayo dito saglit sa 7-Eleven. Dalawang oras? Oo. Hindi naman tayo sakto na launang malis. Launa? Sakto? Hindi, ano na, lagpas na. Oo, para mag-aalas 2 na yun. Grabe ganda ng falls na to mga idol, madadaanan nyo to papuntang Baguio. Tara balik na tayo sa kalsada, hehehe. Isang kapirasong montage, hehehe. May nakita kaming spot sa tapat ng falls, ganda magkape dito mga idol. Still, we both know that the road is long, but we know that we will be. Tara ahon na tayo ulit mga idol. Nadaanan pa nga namin tong mga statue sa gilid ng daan. Malapit-lapit na tayo mga idol. I guess you said what can make me feel this way. Magic. We were running out of time. And all the stars are blue. All the stars are blue. All the stars are blue. Maybe the last time I dreams my life. Nakarating din ng Lion's Head mga idol. Sa lahat, ang gusto kong makita ay si Jesus at Espiritu Santo. Kasi pinaka-the best. Wow! Ang saya-saya ko kasi nakikita ko na si Espiritu Santo, si Jesus. Andito na tayo sa Luacan Airport mga idol. Bubudulin pa ata kami haha. Pumasyal muna kami saglit dito sa PMA. So ito yung lonely namin kasama ngayon, guys. Baba ang picture dito? Pwede. Ano sabi niya kay Kano? Bawal na yung bawal lang may pasok yung bike. Kasi manawag to promise. Ayun mo yun, ano, bako, picture natin. Ako dito, bahala kayo. Ito yung mga last pag na. Hindi ko alam yun, na story plaza. Pwede
Laspag to ito. Kunwari hindi lang laspag to. Pero laspag to. Hindi rin ang last pag. Ito yung ano, robot na yung kasama ko. Hindi, last pag lang ako eh. Ito, robot oh. Lonely, I'm Mr. Lonely. I am